Mar, halik na siya, Mar. Tama lang, takbo natin, tama lang. Yan. Bababa mo konti. Yan, tamang tama lang yan. Tayo, sabak dyan. Oh? Dagdag tayo pag tingbilis 40. Yes, yun lang. Ah. Nag-neutral eh. Alam ba? Ah. Pupunan to sila ng ano, papaunahin ko. Ay, ano pala to? Bangke. Kaya mas pala gag. Huwag ka tumutok sa akin. Stagger lang tayo, stagger. Sabi yan, dinaya ng vlogger oh.
kakain, okay lang. Oo. Hindi ka na mag-entrance ng swimming. Pwede. Kain lang pala. Wala nga eh. Masarap nga din doon pagkain. Ang ganda pati ng sunset dito sa kanan. Ay, kaliwa. Sa kaliwa. Dito, ganda ng sunset doon. Yeah, alam ko na yun. Ang ulaw. Yung pala yung kerwe. Yun, oh. Oo. Ay, dito na pala. Wow, itim building yung mga motor ah. Kain lang sa gilid. Meron yan. Yan, makakahigop na. Oh. Kanan, kaliwa.
bola tapos magtataas ng spring. Kaya lang, tataas din yung gas consumption. Pero malakas. Sinapsip mo na. Turok na pababa eh, no? Uy, grabe, grabada yun. Ang sarap na na. Ganda pala ng daan dyan. Yan nga ako dadaan. Pag rin sasakyan. Pangit ng daan dito. Labitin mo. Huli na kaya yan? Saan pa ba? Doon pa ba? Dati na. Huli na ng daan yan. Pero wala naman nag-checkpoint dito eh. Ah. Ay, helmet ako. Ito, kunyari. Ganyan o, ganyan o. Ito na lang, marami naman kayo. Parang marami naman kayo. Diretso na, alam mo kung saan. Diretso na doon. Para di na maiba yung plano. Hindi ko alam. Wala na wala. Ay. Sir, linggo sir. Iyak muna kayo sir. Ayan mo na kay sir. Wala na. Nakaano. Kaya daming nakakamalas. Laki ng motor nun ah. Parang Goldwing ata yung motor na ito. Tag 2 million. Goldwing. Tag 2 million yan eh. Mahal nun. Yung mga motor nila ano eh. Na Timbugo tsaka ni Kong TV. Goldwing.
Para close lang. Ah, wala. Totong din mo. Oo, ito na. Habang nag-ano. Saan? Hindi nang mahihigop-higop. Ang dami rin. Pacific tayo? Kirby. Cabana. Mahal ata doon eh. Mahal mo lalo doon.